Get your backpacks ready dahil sisimulan natin ang road trip sa northern border ng Pangasinan. Tara na sa isang bayang nasa biyahe ka pa lang, sumisilip na ang dagat na sabik makilaro at makisaya. Boasting a long stretch of beaches with friendly locals and different activities, siguradong mag-e-enjoy ang buong pamilya ngayong summer dito sa San Fabian. Bago pa man marating ang dagat, just along the highway may mapagbibilhang vendor ng fresh bangus at alimasag na pwedeng lutuin sa cottage by the beach. Ay dito po sa amin sir, sa dagat dito, alas 8 pag dumadating ng umaga. Pati yung bangus dito na rin sa pispin dito sa dagat. Price namin yung sa alimasag, 350 per kilo. Yung maliliit, 250. Tapos yung bangus, 200. Tapos yung dry fish, 600 ang per kilo. Yung tuyo, 200 per kilo. Simula kami ng 6 or 7 o'clock ng umaga. Daan kayo dito para matikman nyo yung mga paninda namin. Tupig po. Bili na po kayo ng tupig ng San Fabian. Bale, pwedeng gawin dito sir, yung mga pagka naka-cottage po sila, ay kung gusto nila mag-banana boat, mayroon po tayo. O, kung ano-ano yung mga gusto nilang sakyan, yung mga bangka, o kaya yung jet ski, ganun, marami dito. Pero ang bawal po rito sa amin, yung magtatayo ng tent. Para hindi mabitin sa bakasyon, maraming pagpipilian na accommodations along the stretch of San Fabian Beach for only 1,500 pesos and above, depende sa iba't ibang facilities, services, and offers ng mga resorts, hotels, and transients dito. Marami po kami transit dito na komportable po mga customer. Kahit na ilang araw po sila mag-overnight. May mga cottages po kami rito, aircon. Ang presyo po namin, bali 3,500 per room. Kung gusto po nila yung mga kubo lang po, meron naman po kami rito. Bali ang limit po ng price namin dito, yung mga kubo lang, is 1,500. Pwede po sila mag-picnic doon sa may cottages na mga inupahan nila. Hindi sila pwede mag-picnic doon sa may tabing dagat. Bali yung mga fish vendor, siyempre karamihan po sir, buhay bili ng mga isda, yung iniihaw, kung ano, talaba, hipon, kung ano yung mga binibili ng mga customer dito na iniihaw nila para napipili nila yung pagbibits nila. Pagka halimbawa yung customer po namin at yung magpapaluto po sila, kami na po mismo yung mga shed owner ang nag-entertain sa kanila at nagluluto na mga gusto nilang paluto. Ito po, bili po kayo ng sapsap. Ito, 100 lang ang 1/4. Bali, 400 po ang 1 kilo.
Dito po sa San Fabian, marami pong dai, mga pusit, mga danggit, sapsap. Ito po ang mga product namin po dito sa San Fabian. Mula bayan hanggang dito sa may beach, 20 pesos per head. Bali yung environmental po sir, 20 pesos. Yung per car lang po yun. Napakaganda ng view niya, tsaka malinis po siya. Ang San Fabian Beach po ay very accessible and also perfect ito na location for summer vacation. Gusto po namin dito kasi po yung malapit po. Then maganda na po kasi siya or gumanda na po siya. Gaya po ng ng banana boat. Then yung mga ibang activities po dito. So pumunta na kayo this summer. Maganda dito, the best sa San Fabian Beach. Bali sa banana boat namin, 200 po per head. 30 minutes po yun. Katagal din po. Ito po, mga sa salvavida po, bali 200 po para ma-enjoy yung mga bata, mga ganun sa mga buhangin. Matanda o bata man, tuloy lang ang kasiyahan sa dagat ng San Fabian. Kung walang oras magluto, sa highway sa Barangay Bolasi din makikita ang mga kantina nagsiserve ng lutong ulam at ang sikat na bulaluhan na binabalik-balikan ng mga biyahero dito sa San Fabian. Dahil tunay nga namang, there's no taste like home. Galing kami ng Baguio. Nung nagpaalaga ako ng bangus dyan, isda, yung sa kaibigan ko dito, palagi pagka dumadaan kami dito kami kumakain. Bulalo ang kanya rito. Ang sarap ng bulalo ng San Fabian, sabi niya. Yung presyo ng pagkain dito, swak na swak sa bulsa. Talagang masarap yung sabaw nila. Masarap ang mga pagkain nila dito. So nakita kasi namin, nagmumotor kami. Accessible kasi siya along the highway. And then nakita namin madaming pagpipilian na lutong bahay. Mura naman siya, tsaka masarap. Very authentic po yung luto nila. Tsaka affordable. Pasok sa budget. Masarap yung sabaw at tsaka higit sa lahat, buwan to sawa pa. Kadalasan po ang mga customer po namin is mga biyahero po. Nanggaling po sa mga iba't ibang lugar din po. Meron pong pigar-pigar. Yun po yung pinaka-best specialty namin sa ano. And then, bulalo po. Mga binagoongan, mga pinakbet yun. Depende po, may 35, may 50, may 70 to 140. Open po yung restaurant tapos from 6 a.m. to 9 p.m. po. Pagdadayo po kayo dito sa San Fabian, Pangasinan, subukan niyo pong kumain dito.